Ayan, kahit part 2 na nila, pesos ko nga ito. Ito po, lodi yung katanggap. Ito sama ka? Ako pagalian mo, katanggap. Bayan. Okay rin mga bot. Okay, man to kay bus, nang gusto, nakapit na po sa terminal. Korte naghanang Bukidnon, nga balin sa Bukidnon. Mag-argan nyo ito si Coras. Ano ba? Yan. Ito nga sa sakyan ng private. Kaya mahunong na po dito. Ang private, Mukawan ang driver. Mahunong naman ang Kaon tanan. Mahunong naman ang private kung mag-CR, may mga ora, destination na pa yun. Bus, ang dugay kayo. Mato pa na, mahunong pa ng inspector, mahunong pa ng ilang prenderya, mahunong pa ng daghan. Kung asa sila mahunong, hunong. Okay, libre ba na asa? Mga prenderya, mga naging pero sa mga din, ang bili din doon, one room. Ingon lagi lang bili. Nana magay kutobato. Pagkadian biyahe gani, bus. Sa una, wala na. Para Simway, sunod na na. Ano ko sa bus, kay Pasay ra. Ha? Pasay. Pasay? Taon na rin ano? Oo, Sayron. Davao pa sa Pasay ba? Pasay? Davao Pasay ba bus? Oo. Lipan ko. Trangko. Pasay ron. Dua may punuan na sa Alimol sa Pasay. Ito itong mga ali. Okay, okay nang mabot ba? Ayo guys, 36 hours. Napagtay ka sa kuan sa ilang pagkaon kay ang kutrang ko sa mukha kay tatanan. Kasi lang kaya lang dyan. Oh, hindi ya. Kay Ang mahal. mahal kayo. Hindi maputos nung Mapugos ka. wala lain. Maagi to mga magagwa pa ikaw ko tatanan ko kaon. Gusto juga Ervin na juga. Kaya para sa mga bachelor, munong mo po na itong baratohon. O, baratohon rin yung kuhan. Oh. Ang pinakada kong kumpanya. Kaya mukhaan rin nagla dito sila kanan ano. Oh, ang pinakada kong kumpanya man ko. Kaya ba tilor? Sabi ko kayo na, may no star. Silor man po na. Petran ko, silor man po na. Ang bong mo na. Naku yung kumpanya. Kaya man magkainis-inis sila ka ng mga ban. Sa pilang unong, dugaya kung maambot ng ato tagkagayan. Oy! Uy! Ano sa apa mo nung maambot? Wala ang dalang rurot ron sa tira. Ano ba na ato yung ruron? Ato na kagayan, kaya sakit barko. Dalayo sakit barko. Ang tabo. Sibog. Mas dali man daw. Pwede ba dali siya din siya kan? Dali man daw kay Cagayan Cebu. Oh. Isa Davao Cebu. Pwede ba rin dapitan? Ano ko Kulod. sayo kayong drive. Excited man, okay ra kay first time. Sa speaker Davao. Ako again, kasi Talon. Ako na Nasa sa untag. buntag yun. Kusog yung dagat. Kusog yung padagan. Kusog yung dagat. Kusog yung padagan driver. Puti ka ng Valencia ba? Puti kagana no? Tagali, Valencia Oh, ba? puro Valencia. Sige ra terminal. Valencia. Bukid no, Valencia. Ang Nagka-terminal ba? ang mga Kung ano man, hindi ka mag-terminal. ang una yung mga Unong po ka. ano Naog man driver. pagkapot na sa Lariga, una ka Quezon. Pagkapot ka Quezon, unong kang Maramag. Pag abot Maramag, unong na kung kawagan ng Valencia. Pag unong Valencia, unong na pag malay-malay Bukidnon, malay mo si Oo na, balik po na Bukidnon, balik sa Bukidnon. Naganda puro Bukidnon. Puro na Bukidnon. Pahay ko na dito sa laso nung ato na pala sa Manolo. Pati kita yung tao sa kalibutan, kaya kita unong sa terminal. Pati mo yung tao sa terminal. Oh. Grabe kita yung tao. Nabi mo na itong gigos. Grabe mo yung tao din ito eh. Kaya tayo din, mga jambol ka naman, mga sayro. Manto ko kaya, napay yung shortcut na dyan, dire ka kay sa Milyongan, Pantar, Katambakan, dito nakagawa sa Pagayan, dito ka maging Valencia. Kanakan ka, Wao, President, wala yung gusto mo, dito dyan, dire. Bukid no. Oo. Wapo kay Bukid, mag-ianay mo, marag sa kawas, before kakatagong stinan. Kada mo na disgrasya, wag mo ka riskit. Wala. Ino, Reno? Pero,
Mingaw kayo, ako kayo pamanggaan. Mingo ba? Huwag kayo nangagi. Karoon siya. Ano sa up? Niagit Mga ta sa... hulog, anong bakit Niagit ta ba? sa bukid ha. Ano ko, bukid yun o? Yung hulog, anong bakit? Nay bukid yan, yung ganang gitawag lang sa sumulaw, to kalagariya, gawas kay mo. Natok-tok kaya itong sinad sa Cebu Pacific. Luluan din ang giguod mo. Kayo, ano? Ya tuyog yung muna, pero inggo, kalisayan, balimbuhan. Butuan ang gusto na. Mana na buka bibiyahe boss. Hindi ka butuan, tayo mo ka ng sulit. Ikaw kapoy, kapoy ba ko? Oo. Kapoy magayon kapoy, sige lingkod ano. Uy, hayakay makainin na sa likod. Mana ako, ano? Kaya makaplas mana-ana, anak naman. Wala ko magpahan ko, kaya kung magpahan ko, mubinod mong god. Kapoy, kapoy mo yung driver na sus. Napay dalan nga pati. Sus, bumper to bumper pa din sa mukha. Nilaing dalan na rin. Yung gunong, bertindog kaya. Burot, ang time. Ilang ka oras na ito. Di gusto tago mo. Sa bertulo, no? Gaya na ang moto. Patay ka sa traffic ba? Piligunong, pila ka minuto pa mo eraw. Tagsara ka ba? Kasakinan eraw. Uno. Uy! Ang gwapo yung mo travel yan, ganda yung mo travel. Di pa kayo sa kuwano? Ito na ito may Surigao. Ikan may alas 8 sa gabi na. Ito may pasayos. Atos lang sa unang bus mo. Oo. Pila to ulo nyo mo? Napulo ka oras? Ya pati pa dyan kay ilang van kay wa sila gikuha ang Matanggaw matanggaw. ko kunong sa adlaw. Bulo gi. Ito naghulat mo sa Ano, hindi gusto rin. Hindi mo no ba nga inyong nagbanon mo. Pero nagbas pa mo pa dong sa Davao. Di pa dili. Pero man sa Davao. Kung sa Davao rang ban. Hindi mo sukol. Eh ko ang iyong gi-booking. Nangita mo booking, abot o mo matanaw. Eh sige pa magbas. Nagbas pa sila. Dito sa package sa boy. Dahil ang mutong tsada. Ano? Resmel naman ito permit. 3 mil daw per head. Dala na entrance. Dala entrance sa Tranbos. Kita yung nagbayad na to, katong van. Nagbayad sa van. Pila mo katao? Lucy ko Ay, tawag. naku, ikaw niya. 3 mil isa. 3 mil isa niya. Pila ka magkituan nyo? Diya sa kuan. Katong lagoon. Oo. Oh, ilan na tanan ang kan. Entrance mo tanan Ang na lagoon na niya. Pre may tulog ito. Pritulog pa. Brator man tulog mo diya. Oo. Oo. 3 mil ang isa, pila lang nakuha to. Kanya, katong na. Ang gasto rin, kasi pag gasto ka unong kataw, dako kung gasto 3, 6 times. Saka na kami boss. Sorry ka, kita mo? 18. Katong nato mo lalom. 18 mil po ilang gasto. Ang ilang ganyan siya. Ito bilan siya rin. Ya, katong kana to, account nyo ha, dili. Ila ha. Dito ka po, 18 mil ang gasto. Ang libre ra ato. Nahulog tong 36 mil. Ang libre ra ato. Paingon itong bangka. Paingon sa lagoon. 300. 300 naman ang kahit na. Daanan. 36 times 12. Sa Suruyanan. Ato pa, 3 size na. Sa Suruyanan. Libre. Ang Surayanan, mo yung transfer na 20 inches. Ah. Ano na? Bro, giinon la pritanan package. Oh, package. I-package nila ba? Pero bayad maghapon may atong kasurong na atong mga cave. Ay, kailangan kung nagulit ka dito. May na lang. Ay, Apa yan? Lahat naman sa interest. bayan niya. Sa kayo magkabangka-bangka. Tapos pinili drivers bangka-bangka. Pila ka. Isang pila. Hindi ka makakagod. Nakato mga helmet yung mga kuwang jacket libre. Ah, kaya mo ano na na. Libre ito yun. Hindi gawas nila. Ulit. Yulay ka gani. Ulay kuan magwak ni. Ay kwak ni. Dili hadlok pag sulod. Kailan mo rin. Ngit. Ayan. Anay spot sila. Kita ni mo kristal dito. Hindi kristal. Matinulog sa tubig ba? Kristal. Kung ka-picture mo. Mo ba na pas ako nga ano. Ora man na. Kanang picture, video. Pero na, hindi ko nito nga. Bawal dia.
Diretso Ay, dit. tawag ko yung kuwan, bawal yung kapon ng pista. Bawal ikapon. Tanaw lang, video. Ngunong po siya. Ang sulong na mag-askuiba. Pero ba yung burgo na naman yung picture na dyan ako nito eh, sa Diyos. Hindi yan. Grabe no? Mga 20 ka tao, tama, magkakasin nila. Grabe, nakuha po. Pamilya ni po, misaka ka sa bukid, yung sulong na kaskuiba po. Gawin na ito. Lalom dito. Nag-layer walang gana, walang gana. Then araw layer po. Juga, gatos mo na, aga. Lusot niyo, lahi na. Good helmet. Katong- Katong hapit mo nalunod. Ay, kato, nato nakaligo, naman sa kabuntag ato. Mata. Libre na mo balay. Siyempre, man ato. Ang itong parang dana. Ay. Ang kuwan, ten. Basta may basa. Ya, ulit na po mga alas. Grabe ba trabaho na iti ilawos. Ako kanay, wala yung motor cylinder. Naingo pa yung crank, asa mo pa. Bago ito mga isla dito, bakit narong ay. Isda? Lagi lang, kaya mga isla, pero ang sita na ko, voltage lang daw. Dito libre ay. Order mo yung sudang isda. Order ka mo, nagratong itlog ko yung bit. Amo may pagkato. Ato ka sa isla, simahala. Magulay niyo, dapat mo kutob. Nagawaran, nakailan ko yung taxi. Tapos sa taxi, di pa yung bigo sa gid, di yung mga to. Wala mo. Kadagan mo kung taxi sa Davao, mang. Additional lagi po ka. Dili naman yun namang lagi mo yung mang. Bisan sa ikon, kulan, dili ko boss. Dili lagi, boss. Ato, size nito kit. Ito dili mo kuhan kung asa ka boss. Ikulan. Kulan. Asa man, sa Torian driver, may kami man driver. Asa yun ka boss? Asa dito. At kaya lang kung 1.5 boss. Baka dili ko eh. Bagay ko kwarta no, kaya exit gaya ko boss. Exit palusan ko, exit yun ko. Kaya na po itong driver po na kung nakauban dito. Eh, naigod ang driver, kaya exit ka. Bot pa sa bot exit, wala yun. Wala yun yun. Exit yun. Amildos na lang boss. Amildos na lang. Amildos lang, digos. Dito na ta, wala na ikon. Ugma pa ka mabot ka, bahala ka. Ano eh, basta ako na si Sandrin. Bahala ka kung ugma na kumabot boss. Dito sa taman, si Sandrin. Dugan ka, pati mo patong kasi driver. Eh, siya boss, oh. Tanawa, nagpatak ni boss, oh. Maabot na rin sa ikulanan niyo, pilanan niyo. Ayun na, by the plus na yan. Ano mga boss na? Kahit wala ko ma-exit boss, ah. Okay, OFW, kwartahan yung OFW, ah. Di yun. Sabat mo tayo na taga-simas, taga-tulan, padala. Dahil na, bus lang boss, kay Sugot siguro kung kwartalo to, akas Canada. nadugay kasi yung mag-good siya ko, doon na dyan kita boss, editsyon lang na boss. So, oh, makabayad na dyan ko 300 boss, oh. Ano to? Na, abot na taron, wala iray oras. Abot na tagdigos. Nalapag, sugot na lang ko nadugay. Mildos, mildos. Sa muka, gano'n. Madugangin, next kalimbo ko, oh. Mildos, abot. Lapas, may nang kong aso mo itong digos. Ha, aso naman itong rabina. Hindi naman nagkakakong ka sa 2 katuwig, no? Kung dagan man kayo ng diskuhan sa digos. Ano yung mga sa libro ano, pwede sa lepa, napitipang bigay. Oh. Turno kaliwaya. Aya, naman uban mo na ang matibay nga mga taga-digos ng sakyan. Ay, hindi lang ba, bada ba, may ikaw sa zero ba, parang din na ba, may ikaw zero, asa? Tara! Ito taksiha, puto mo dito sa 51. Dito lang bibihatag umat. Ah, si 51 na mo? Awesome to. 51. Ang iwan lang ato kay... Naasi, dapat to si parente, di na magkasilingan na mo. Diba nakita ko to? Okay, ini. Mo na lang gito niya gidil gud ang isa ka buok. Ah, larga na lang boss. Larga yun na siya.
Dargang boss. Ito yung mga senior kung kauban. Tara, tara, tara. Manhiman na disgrasya pa. Ako silang barangay. Naubad pa ko ato, otro po ako yung disgrasya. Nasakyan, disgrasya. Pwede ka, pagkabot Pwede nila ka. sa sunod sila upuan, 71. Pagkabot na hino dito silang barangay sa Jingog siya, kay putong magdalan. Ay, mamuro siya, kanang pagtabok sa tunay, pagtuo ka, mamuro siya na. Rapod mo na lang niya. Ay, sinito na eh. Ako ako na kaya eh. Sintado na karon asa ng bangkalo, magkaroon ko ng kanon. Pas sintado na. Dado na eh. Ako na kaya boss. Bangkal, paingon din siya kwan sa ni Kawasagan. Sintado na. Ingatanan mo agi kay sila ako. Kana kay malapos na unta na siya. Kay kom na nagatupag pa sa lapos na. So na ko tarat. O gibata naman. Simintado naman, dikit talang bato. Sintado na pero ang problema lagi daw makasapa tabako na mo on tulay. Wala pa naman. Nya ang ban. Eh, mamre lang iplano nga maabot ko dito eh. Wala to. Sintado na mo. Diya tong isa nga. Mami na ginaadto karon niya ikong bula kana gitawag lang si Falls. O kana gitawag nila La Palmera. Para Colombia mo na dira. Mga nindot lagi daw. Simintado naman nila. Imitado tanan pero di lang katabok ang sakyanan kay okay lang mga pick up katabok kay 4x4. Okay. Well, Oh, hapo mo to katuhod ako. Okay, tulay. Duha. Oo, mga pero ang dalan, simintado na. Imitado tanan. may kay mo tira ang vlogger, tayong gupuhan, yung pagkabot yung mga gwapo. Gwapo, magasin yung salida. Oh, Lukso mo na pagkagwapo. hindi. Pagkaguwa, uy. Posible mag-bukulor na eh. Bukulor mga tubig. Maklayonan ko dito manglos, matanaw na. Kanay lang cave ba? Maklayonon daw. Sa napagkira. Maklay daw. Di ba ta kam na nang kuko nung gitanaw niya yung ground view. Sama ko yung picture na. Kungga. Maura Ora ka no? ra, iko bisig kukuha na yung oro man niya niya dire. Ilay. Yung mga kahoy-kahoy na nagkuba, no? Wala, init dyan, init. Wala ka nang kuha ka ng pamuil, palmira, pamuil ba? Parang kay bukid ba? Hindi mo na nagkuba. Ang napasalag-salag lang ito, dito ba ko nga yung picture. Ah, Utang ko na na. Ilog na yung pintan ko dala sa matanaw. Daghan na kayo mga anak sa matanaw na eh. Oh. Namay ko kita wala lang slide ko na nato di di karon din yan live view ng babo. Yan po din ang bakaso ng babo po dung mo pa yan. Daghan mga kayo nitanaw doon sa Divine Mercy. Kasi di ba yung Mercy? Ay, Divine Mercy doon. Karong bago, taga Davao lagi yun. Karte nakuha na daw gas mo. Ito, pagwapo po kayo eh. At ayun na mo na. Kantugin mo kayo sa. Bakit taasa? Barato na kayo interest sa 20 na. Bata. Wala. Way bayad ang bata. Nabi nila, amo aser nga. Makasuroy mo. Oh. Dili, one sa one ba? Entrance, bitaw entrance. May matras ang yan tayo, no? Mapila ka bata. Ilan na ba ito ka-million yung gasto? O mahuman. Gasto lang yun. Enjoy mo sila. Pero mga kwan sila ba? Mga devoted ba? May meme kito pagkato ng mga kasi na isa kagrupuhan nila nga pagkaon sa mga bata. Tanang bata. Basa bata. Supog soft drinks. Supog juice. Nawat yung bata. Oh, pasulod tanan. Ay mga bayad. Ilog. Ay, no, tagal niyo. Tagal niyo. Pasala tagal ha. Sa Israel. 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 Magkilala. Mga token. Bigyan po ba? Oh. Oo, ang pinaparin. Sama nito ang parente. Ato nga unggoy. Gusto kayo mo dool. Labdot. Oo. Tulong nakapanood din na. Yang sold ko dia ang mga kwan, pasodo sa kwan ban. Eh, dami na yan. Naray ilang matumato nila. Dito.
Nasa matod-matod ang unggoy. Tawag. Kahit mga buwangon mo na May buwang ay. Oh, matay na ako itong matod-matod. Mulod, ganun daw nagbalay. Naipag ang pula-pula. Kahit hindi na reliyon na may reliyon. Ay, ganun Kulto. yan. Kulto. Kulto na. Gusto nga ay kay uban ni mo to. Nangat to din mo doon sa babor bato din, no? Oh, mapog yun. Oh, Ano, lantawan. ano barko eh. Lantawan. Asa sa? Lantawan na dia. Sa mata, Oh, lantawan na dia. Santa Cruz. Oh, Naganak niya. oh, lantawan na dia, lantawan. Ito pong little bag yun, ang tubod ni. Sa, kwan ba, nawaya sa Brakatan. Oh. Unahan pa ko ana. Ano po yun? O, di. Oh, na may roses diyan na tagiya ka ng hotel. Mamo na. Ano ba ito? Tingawa. Lokoy mo sa kanan daw, kasi bida pa rin din. Wala. Pagbalik po, lokoy mong lain kay gaubong na pa rin din. Kung yun. Kapag mo nag-Eden Park. Yeah. Ito? Oh, nag-Eden sa Eden Park. Malapos daw. Ano ba ang sakalo yung dalan? Ate, kamu. Ito, dito. Pag kayo, delikado ang sampos. Di man dito mo swipe na Naglamang ginuwang ano yung muntak-muntak ang tayo na ano yung order ka. Abang. Nga ko yung dalan mga. Mabatik, yung dalan. Ikaw matunta ka dito na okay lang. Wala, kung yung mga dala natin, ang nang hilang-hilang sa Davao, ang may tawag lang itong palag lang rin. Wala, labayanan niya. Asa yung lapit? Bubong kalinan. Kapag itong lipat yan, dito ni Commander Prago sa lamanan, pagmatong. Yung gadagan nila o kaya yung patay. Oh, alambre to, kutong ka lang to. di na Mga sa bungiro, baka pa. Wala to. Sa Davao to? Sa bungiro ba? Sa Atong di patawag split. Tan. Kaya ba, patalang mo doon sa Larong kayo to? Sa Davao to pa? Sa Bungero? Sa Davao to? Ba't pa sa kung ano kung gusto ko? Manila to. Pero dito mong gusto. Ito si 30 posibility ako. Yoy. Siya. Tawag. Ayaw, ayaw. Niya ang ikuan nga bayran ng mga general ito nag bayad tanan. Pila ka dagko niya. Burok na tanan. Dapat sa bilang siya, dapat pagitan mo na kung yagbong ka sa yes, may kandok pa sa payo. Dito kung nakita mo ka. Diba no? Ito nga gumi ba? Gumi ba? Lambing mo? Kuya na to ako. Ano yun? Ato, mintuhon mo kayo sa... Kuya, ihagbo ka sa payo, trito yun. Masisid pa kayo ito. Chris, may gado ba? Ano na yung gawin? Sige mo diya. Wala gyud ang witness ba no? Ha? Ang witness ba no? Ang witness. Kung dili lagi ka mo swipe, Kita mo, malakot ito kita. nahilong po ang witness. Sir, kita din na nga gidala ba, discreet ba? Kita ang roka na sila mo na yung nahilong lupod. Pati yan. Kasi Sa di ka mo. Kan? Siguro kung tiyaw-tiyaw. Okay na niyo. Pamandi yan. Saro. Wala, dito na lang dito makakulat ko. Parehara mo sa ano, ito ka dili-dili mo na. Di ka mo dawat, burok mo mo tanan. Ah! Ayun lang na. Ibaylo na ganun mo. Tama kay kuta. Hindi na ba daw sa man? Nung una ka, ginarlo mo ka. Nalagay ko yan, dito ka po ito rin. Ay, ano mo dali? Oo, baton ka, latag mo masahe. Kaya ko. Wala naman, nilong dyan. Tanan ng mga katong naningaw, Oo. katong nagbalat-balat. Oo. Ano ba, ilong. Siyempre, mo ilag itong ano na. Dito mo na. Di pa sa basta na nga. Hindi anda ng... Yun, na yung posting mo. Di o dyan, hindi ka mo undang. Oo. Ano ba po dyan, neutral ka? Dawat na lang. Neutral na lang ka. Nahilaw ba yun? Hanggang dyan, nahilaw dyan. Ano dyan? Namingaw. Pinoy. Ya, pati katuwa. Dato kay kontra. Oo. Pinano, 1 million lang. Basta mo siya, ang bayan na to. Tanan. Oo, Iya, dapat di ko yung video. na-swipe pa. Tawa pong video. Wala ka tuloy, kung isa'y mapagawas, iya ko tayo gulot. Ya, Oo.
Karon ka sa kung nabaliktad naman po gani. Kapag katipis, Oo. nabaliktad oy. Nya. Sigamog naman po diloon na. Ah. Ang mga manok niya naningog. Oo. Sigamo din mga irahay. Oo. Hindi sige sigamo may gitulak ta. Sigamo na Oo, pinaningog. di man mo kanon. Niyo ba na iyang banak. Yan ka to siya labata. Tibis. Tibis man ang kwan. Oo, siya labata. Ang doon na ganwan. Wala man, nahilap yung istorya lang. Kapoy ko eh. Kapoy niya, sumbay-bay. Ano sa bang istorya? Mamaya kalaban tulbo. Hilap ko. Iluta kong kabuhi. Kahit ang paglasa. Ha? Hindi ka kasukaan. Kato ko bata, huwag ka naglinggo ko. Ang gamay mo. Tiyan raman na tanan, boss. Ha? Tiyan ang likod rin ang tanan. Basta tiyan. Basta tiyan, tiyan likod. Hindi ko na pwede tiyan ka. Pwede ko na likod. Hindi na kong tiyan. Sindol kayo ba? Nahanay, kwan sa lalong. Ha? Napa na nabiling sa lalong. Panungot ka buhay rin na siya. Mura na yung duwa. Panungot, kabag ba? Tagalog, kabag. Manila ang ituan. Gusto panungot naman ang panungot o kabuhi. Kung ginay kang kabuhi, matanggal sa likod. O pag matira sa tiyan, oy, wala na. Wala na. Puntang na. Katong gana o kabuhi, may itong anak. Hindi na, taksas na, kabuhi. Paalik-balikan doon, nakundang kabuhi. Ay, hindi matitinignan mo. Pati good. Gawag sila Yun ng yung bata, bata. ha? Kabuhion ng bata. Doon mo di kabuhion. Doon niya dagkora. Kabuhion ko na. Kami ang tulog niyo. Doon na, kabuhi, panungot na. Kung nasuka mo na kabuhi. Kung sigara po, panungot po. Nagkasagaram na, spinal man na. Hindi na mo nun. Sa tanaw lang ka na po, mang. Ha? Mang. Tanaw lang ka na po ron. Ha? Lupad daw Saka na ang tagamay iyon. ba? Ha? Ha? Kung na kuya, dukot mo, no? Pag mupiti, kabuhi. Pag magdagmunog, magdagandagan. Kabuhi, panday ka, mang. Hindi mo Naman, ito kaon. magdagandagan. Kaon, Mura kung mag- saan mo, kuwan pag may ba, tayo, lugdog. kaon. Bes Ako kasi na ka ba? panungot. Ituan, Pagkaran na mo balik na sa sa sunod mundo ko kasi silang ito ka. nalinaw. Ay, boss, spinal. Kayo bata, asa ka sa imin? Ulan sa malita. Kaon. Doon ma? Kaon, kung pag may Donmar, Donmar mga. naman si time, so nagkaon. Kaon na ron. Ang meron sa jazz. Pero Donmar. Da anak ko nimo da. Adapted kita. Paminaw ba? Anak ko nimo dili. Ulo, ulo. Anong nam ko liwat? Ha. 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 Ang special na mati mo. Dili Nimo. man anak, dili mo anak dada mag sa ako ang tanging gawas, dili ako nga po anak. Anak dinas dada. O anak ka. Dili dito ka ba mo ate Ulit mo? man? Ulit. Pagkatipan ko duga tawag mang. Wala. Hindi ikaw da pagkatiman ug isa why? Ang malit ma'am. Man, Ano malit ma'am? kinsa man? Ha? Ice. Wala na gani. Wala na. Nakaroon, tanaw na ni mo to, ma'am. No, sige mo, pag-cellphone ko, tanaw. Ay, undang ng cellphone, nasutso na. Sige, ngugala sa to, oy. Tapos ako na undangan na.
Tay na lagi ko ano man sige mo remind na ako. Sabot kaya ka. Kaya kasutsuro din ikaw ito, no? Ikaw, kansamang ka, alas 9 ha. Dili ba ya? Musik. Dili na mo. Ilayo ang kamay ng sulpon. Ilayo. Pag kilayo, maglisod ta. Ilayo. Uy, Ang mata pula ay na. pagbuot na ako. Nakuha ko live. Nakay muha. Imitay muha. Dili ako ha. Gamno, gamno. Sakit. Igamit mo niyo yung live. Masakit pa ulit sa mga ilot. Ya, oh. Okay na ha. Ya, magigamit yung live. Oh. Tumulong. Kamuto yung paggamit ninyo ha daw. Ludo. Ha? Nagana mo Ay. nag-isip. Wala humok. Dili pa dahil. Tingnan lang ha, dili pa mo gahe. Dili pa mo gahe. Sino mo ito daw? Yung ikaw kaon. Kaon Ayun, po. hapon. Sino lagi na ako na Ay, sa pugsa. Ito, kawan. wala. Ambot. Oo, manghilabot jud na ako, no? Hindi, nakatabas. Kaya lang sa pili. Ay, pagbasa, karoon na. Oh, Nagkaroon ako mga di sa tamalig mo. aligo ang ginadaan. Suri sa kay. Hindi na ako mag-selfie na. Isim ko tang hirot. Natag sarap mo kung gawas. Dadlaw mo ko tang manawag. Maluko ito ba? Ha? Ano ka bastil nila mimi? Ano tanaw lang tani? Tani, tani. Dili manggol ka mo dool. Dool po pag may time. Ano, dool jud pag may time mo. Doon, doon. Kami tayo doon. No, kita pag di ay. Ala. Ala. Mayroon ba kayo masayaw? Dili ko da pa na ko da hindi ka na tay biro. Ayan. Ang ito ninyo. Uy, kakahapon na ko ninyo. Ay, machine daw. Okay na po, kumain na ka. Salamat sa Yes, iyo. may, ayun, medyas, jogging pants, jacket.
Thank you for watching guys. Love you. Bye-bye.